Ang Ballerina, na pinagbibidahan ni Jeon Jong-seo at sa direksyon ni Lee Chung-hyun, ay isang nakakaganyak na South Korean revenge thriller na sumasalamin sa madilim at emosyonal na paglalakbay ng isang babaeng naghahanap ng hustisya para sa kanyang matalik na kaibigan. Ang pelikula ay isang malakas na paggalugad ng kalungkutan, katapatan, at ang mapanirang kahihinatnan ng paghihiganti. Si Min isang matikas at mahuhusay na ballerina, ang tanging tao na nakalusot sa emosyonal na mga peder ni Okju. Ang dalawang babae ay nagbabahagi ng isang natatanging ugnayan na nabuo sa mga taon ng pag-unawa sa isa't isa at tahimik na suporta. Ang buhay ni Min ay isang malaking kaibahan kay Okjus. Habang si Okju ay nabubuhay sa anino, si Min ay nagniningning sa spotlight. Ang kanyang mga pangarap ay nakasentro sa kanyang karera sa ballet. Gayunpaman, ang kanilang pagkakaibigan ay isang linya ng buhay para sa dalawa na nagbibigay ng kaginhawaan sa isang mundo na kadalasang malamig at hindi nagpapatawad. Ang buhay ni Minhee, gayunpaman, ay hindi kasing perpekto tulad ng nakikita. Sa likod ng kanyang matikas na pagtatanghal at nagniningning ng ngiti, nahihirapan siya sa isang madilim at mapang-aping relasyon kay Choi Pro, isang makapangyarihan at tiwaling negosyante na malalim na sangkot sa kriminal na underworld. Si Choi Pro ay isang taong may impluensya, kinatatakutan ng marami, at pinamamahalaan niya si Minhi sa mga paraan na nagdudulot sa kanya ng pakiramdam na nakulong at walang kapangyarihan. Sa kabila ng kanyang lakas sa entablado, hindi nakatakas si Minhee sa manipulative grasp ni Choi Pro. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang panatilihing malapit siya, isinailalim siya sa emosyonal at pisikal na pang-abuso. Ang dating maliwanag na mga pangarap ni Minhee na sumayaw sa mga engranding entablado ay natatabunan ng katotohanan ng kanyang sitwasyon at nagsimula siyang mawalan ng pag-asa. Si Okju Bagamat alam niyang may bumabagabag kay Minhee, sa una ay itinago sa kadiliman tungkol sa lawak ng pagdurusa ng kanyang kaibigan. Si Minhee, -hi, na hindi gustong mabigatan si Okju ok o idrag siya sa kanyang mapanganib na mundo, ay sinubukang hawakan ang sitwasyon ng mag-isa. Ngunit ang bigat ng kanyang takot at kawalan ng pag-asa ay nagiging labis na hindi kayang tiisin at sa wakas ay naabot niya ang tanging taong pinagkakatiwalaan niya si Okju. Ok Isang gabi, Nakatanggap si Okju ng isang tawag mula kay Minhi na labis na nagpakilig sa kanya. Nanginginig ang boses ni Minhi, puno ng takot at dalamhati. Inamin niya kay Okju na sinaktan siya ni Choi Pro at ng kanyang mga kasama na nag-iwan sa kanya ng trauma at pagkasira. Si Minhi ay nalulula sa kahihiyan at takot at nakiusap siya kay Okju na lumapit sa kanya. Nang dumating si Okju sa apartment ni Minhee, nahanap niya ang kanyang kaibigan sa isang estado ng lubos na kawalan ng pag-asa. Ang masigla at malakas ang loob na ballerina na dati niyang kilala ay anino na niyang gayon, ang kanyang diwa ay jurog sa mga kakilakilabot na kanyang tinis. Sinubukan ni Okju na aliwin si Minhee, nag-alok sa kanya ng proteksyon at nangako na tutulungan siyang makatakas sa mga kamay ni Choi Pro. Ngunit sa kabila ng mga pagtitiwala ni Okju, si Minhee -hi ay hindi mapakali na pinagmumultuhan ng trauma na sumailalim sa kanya. Sa isang sandali ng kahinaan, inihayag ni Minhee ang kanyang pinakamalalim na takot na hinding-hindi siya pababayaan ni Choi Pro at hindi na magiging kanya ang kanyang buhay. Ang sakit sa kanyang mga mata ay hindi matis na masaksihan ni Okju at ipinangako niyang gagawin ang lahat para mapalaya si Minhee mula sa bangungot na ito. Gayon pa bago kumilos si Okju, gumawa si Minhi ng isang trehedya na desisyon na nagbabago sa lahat. Hindi makayanan ang trauma at naniniwalang walang makakatakas, binawian ni Minhi ang kanyang sariling buhay, na iniwan si Okju na nawasak at natupok ng pagkakasala. Natagpuan ni Okju ang walang buhay na katawan ni Minhi sa kanyang apartment na napapalibutan ng mga labi ng isang buhay na pinutol, ang kanyang mga sapatos na pangbalet, mga larawan ng mas maligayang panahon at ang liham na iniwan niya para kay Okju. Sa liham, ipinahayag ni Minhee ang kanyang pagmamahal kay Okju na nagpapasalamat sa kanya sa pagiging isang tunay na kaibigan na palagi niyang maasahan. Humingi siya kay Okju ng isang huling pabor, ipagiganti ang kanyang kamatayan sa pamamagitan ng pagdadala kay Choi Pro at sa kanyang mga kasabwat sa hustisya. Alam ni Minhi na si Okju ang tanging taong may kakayahang gawin ang hindi niya magagawa, ang lumaban sa mga lalaking sumira sa kanyang buhay. Ang pagkawala ni Minhi ay nag-iwan kay Okju sa isang estado ng matinding kalungkutan. Siya ay puno ng pagkakasala dahil sa hindi niya kayang protektahan ang kanyang kaibigan at ang sakit ng kanyang pagkawala ay hindi mabata. Si Minhi ang isang tao na nagdala ng liwanag sa buhay ni Okju at ngayon ang liwanag na iyon ay napatay na. Nakaramdam si Okju ng matinding galit sa mga taong naging sanhi ng pagdurusa ni Minhee at alam niya na hindi niya hahayaan na hindi sila mapaparusahan. Habang nakahawak ang sulat ni Minhee sa kanyang kamay, si Okju ay gumawa ng isang tim-tim na panata, ipagihiganti niya ang pagkamatay ng kanyang kaibigan, anuman ang halaga. Ang tahimik at disiplinadong babae na minsang naghanap ng kapayapaan sa pag-isa ay wala na, napalitan ng walang humpay na puwersa na hinihimok ng pangangailangan ng hustisya. Ang kalungkutan ni Okju ay napalitan ng malamig, kalkuladong determinasyon, at nagsimula siyang maghanda para sa misyon sa hinaharap. Gamit ang kanyang kakayahan bilang dating bodyguard, masusing pinaplano ni Okju ang kanyang paghihiganti. Nag-ipon siya ng impormasyon tungkol kay Choi Pro at sa kanyang kriminal na network na tinutukoy ang bawat taong sangkot sa pag-atek ni Minhi. Alam ni Okju na pumapasok siya sa mapanganib na teritoryo, ngunit handa niyang ipagsapalaran ang lahat upang matupad ang kanyang pangako kay Minhi. Ang paghahangad ni Okju para sa paghihiganti ay dinadala siya sa madilim na tiyan ng siul, kung saan isa-isa niyang hinarap ang mga kasama ni Choi Pro. Ang bawat engkwentro ay brutal at hindi matitinag, na nagpapakita ng nakamamatay na mga kasanayan na hinasa ni Okju sa mga nakaraang taon. Nag-iwan siya ng bakas ng pagkawasak sa kanyang kalagayan, nagpapadala ng malinaw na mensahe kay Choi Pro na pupunta siya para sa kanya. Ang una niyang target ay isa sa mga tinyente ni Choi Pro, isang lalaking responsible sa pag-orkestra sa pag-attack kay Minhee. Sinusubaybayan siya ni Okju sa isang mapusok na nightclub kung saan napapaligiran siya ng mga bodyguard at underworld figure. munit hindi sila tugma sa mga kasanayan sa pakikipaglaban ni Okju. Siya ay gumagalaw sa pamamagitan ng mga ito ng may katumpakan at kahusayan, ibinababa ang mga ito ng paisa-isa hanggang sa maabot niya ang kanyang target. Ang lalaki, natatakot at na ay humihingi ng awa, ngunit walang ipinakita si Okju. Humingi siya ng mga sagot, pinilit siyang aminin ang kanyang papel sa pag attack ni Minhi bago maghatid ng pangwakas, nakamamatay na suntok. Sa bawat target na inaalis niya, nakakaramdam ng panandali ang kasyahan si Okju, ngunit kaunti lang ang naitutulong nito upang mabawasan ang sakit ng kanyang pagkawala. Siya ay pinagmumultuhan ng mga alaala ni Minhi, ang tunog ng kanyang pagtawa, ang kagandahan ng kanyang sayaw, at ang kawalan ng pag-asa sa kanyang mga mata sa mga huling sandali nilang magkasama. Si Okju ay sumulong, nahinimok ng pangako na kanyang ginawa, ngunit ang bigat ng kanyang kalungkutan ay laging naroroon, isang palaging paalala kung bakit siya nasa landas na ito. Habang papalapit si Okju kay Choi Pro, tumitindi ang tensyon. Si Choi Pro, batid na may nagtatarget sa kanyang organisasyon, ay nagiging paranoid. Hinigpitan niya ang kanyang seguridad, pinalibutan ang kanyang sarili ng mas maraming mga guardia at umatras sa kanyang napakatibay na mansyon. Ngunit hindi napigilan ni Okju. Alam niyang oras na para sa huling paghaharap. Gamit ang kanyang kaalaman sa pagsubaybay at paglusot, gumawa si Okju ng plano para labagin ang mansyon ni Choi Pro. Gumagalaw siya sa ilalim ng takip ng kadiliman na nakalusot sa mga guardia at sistema ng seguridad ng madali. Ang kanyang pokos ay hindi natitinag, ang kanyang isip ay nakatuon sa isang layunin, upang wakasan ang paghahari ng takot ni Choi Pro at ipagiganti ang pagkamatay ni Minhee. Ang huling showdown ay nagaganap sa marangyang mansyon ng Choi Pro, isang malaking kaibahan sa karahasan at pagdanak ng dugo kasunod ng pagdating ni Okju. Pinutol niya ang mga depensa ni Choi Pro, ang kanyang mga galaw ay tumpak at nakamamatay. Ang mga guardia, kahit na marami, ay walang kapantay para sa kanya at isa-isa silang bumagsak. Nang sa wakas ay nakaharap ni Okju si Choi Pro, ramdam na ramdam ang tensyon. Si Choi Pro, na dating tiwala sa kanyang kapangyarihan, gayon ay nakatayo sa kanyang harapan na may takot sa kanyang mga mata. Sinusubukan niyang mga tuwiran sa kanya, nag-aalok ng pera, kapangyarihan, anumang bagay upang iligtas ang kanyang buhay. Ngunit ang Okju ay lampas Sa a ketwaran. Nakikita niya lamang ang lalaking naging sanhi ng pagihirap ni Minhi, ang lalaking responsible sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Ang labanan sa pagitan ng Okju at Choi Pro ay mabangis at brutal. Si Choi Pro, kahit na walang kaparis, ay desperado na lumalaban para sa kanyang buhay gamit ang bawat panlilinlang at sandata sa kanyang pagtatapon. Ngunit ang determinasyon ni Okju ay hindi masisira dinisarmahan niya siya, at sa isang pangwakas, mapangwasak na welga, tinapos niya ang kanyang buhay, na tinutupad ang kanyang pangako kay Minhi.